dito sa Hong Kong. Ito po ang ating mga ingredients: galunggong, asin, chicken powder. Hugasan na po natin ang ating isda. Hugasan natin, siguraduhan lang natin hugasan maigi. Ayan. Pagkari po, lagyan ng 4 na kutsarang asin. At pagkatapos po, lagyan ng tubig. Siguraduhin na nakalubog po siya. Ayan. Pagkatapos, ilagay natin sa ating ref ng overnight. Overnight po natin. Tapos po, kinabukasan, banlawan natin ng makalawa ng ating galunggong at patuyuin natin. Ayan po, i-prepare na natin ang ating panangkap, asin at saka chicken powder. Paghaluin lang po natin yan at ilagay sa ating isda. Siguraduhin lang po na tuyo yung isda natin bago natin ilagay ang ating sangkap. Ayan. At lagyan po ang magkabilang side ng ating isda para masarap. Pagkatapos natin ilagay lahat ng ating sangkap, ay i-marinate po natin siya ng 2 hours. Ayan. 2 hours po natin yung i-marinate. Ayan. At after 2 hours, pwede na po natin siyang i-steam sa ating mga steamer o kahit saan kawali, kung ano po meron kayo. Steam po natin yan ng 10 minutes. Gawa tayo ng lagayan ng ating tinapa. Gamit lang tayo dito ng mga chopstick kasi wala tayong mga kahoy dito na maasim. Maganda sana yung maaasim. Ayan, gagamit lang tayo ng mga chopstick. Yun lang magagamit natin dito. Yung disposable na chopstick. Kumuha lang tayo ng chopstick, tapos putol-putulin natin. Putol-putulin. Yan ang gagawin natin pausok sa ating tinapa. Putulin natin ang maliliit. Tapos lagay dun sa palanggana. Medyo mahirap gamitin yung aming kulok. Putol-putulin na lang natin. Madali lang naman putulin kasi ano siya, malutong. Siguro mga 10 chopstick lang pwede na. Basta mayroon lang pausok sa ilalim ng ating tinapa. Siguraduhin lang na yung kamay hindi masugatan sa chop ng mga chopstick kasi yung delikado yan. Ayan, tama na yung ganyan karami. Ganyan sa ilalim. Tapos lagyan yung steam na hindi na naman ginagamit yung tapos lagyan na ng yung barbecue stick naman yan para dun sa pangalawang layer kasi hindi kasya dun sa ilalim Ayan yung ginawa namin ni ate. Kumuha lang kami ng panali, kahit naman panali, tapos tinali-tali kinuha kami ng sana ng pinakang pangalawang layer niya. Napakadali lang pong gumawa niya. Pero kung may pera naman kayo, bumili kayo sa market, maraming ganyan na bamboo rin. Pero kung marami naman ng chopstick, ba't nagastos pa? Gumawa na lang kayo ng yung sarili nyong lagayan ng tinapa. Tinali-tali lang namin kahit anong panali pwede. Ayan o, diba? Hindi mo na kailangan gumastos pa para lang sa lagay ng tinapa. Tali-tali lang. Hindi naman na kailangan na maganda, basta lang may salansanan ay okay na. Tsaka yan, sukat na doon. Pag hindi sukat, putulin lang yung mga gilid, yung gunting-gunting hanggang sa magsukat na doon sa loob ng ating palanggana o kung ano man yung gagamitin natin, kasirola, kawali o kaya
rice cooker na hindi na gagamitin. Okay na po yan. Sakto-sakto. Pwede na natin ilagay ang ating mga galunggong. Siguraduhin may takip. After 10 minutes ng pag-steam ng ating galunggong, luto na po. Hanguin na natin. At tanggalin lang natin yung mga sabaw yung tubig dyan. Kailangan i-dry. Ayan, tanggalin po natin yung tubig. Yung tubig talaga pag in-steam. Pagkatapos kailangan tuyo siya. At patuyuin bago natin pausukan. Kailangan tuyo siya, palamigin. Ayan, salansa natin o ihilera na natin yung ating tinapa. Ayan, ilagay natin doon. Ayan, isa natin ilagay dyan. Sa ating ginawa kanina. Ingatan lang na masira. Dahan-dahan. Pag malamig matigas na yun, kaya hindi na siya masisira. Kailangan may mga awang-awang para sa usok. Mausukan ng maganda. Masarap, mabango ang ating tinapa. Tapos ilagay natin yung pangalawang layer. Lagyan pa pala natin ng isa kasi hindi kasya dun sa taas. Yan. Tapos lagay natin dyan. Yan. Maganda kasi yung mayroong mga pagitan ng yung usok. Magandang mausukan ng ating isda. Masarap. Tapos dito natin siya lulutuin. Sindihan na natin. Hindi natin pwede lulutuin sa loob kasi baka mag-amoy tinapa yung buong bahay. Nilagyan natin dyan. Takpan na natin yan. Sindag natin takpan na para yung takip yung walang lalabas na usok. At lutuin ng medyo oras. Kalahating oras. Ayan, nag-i-smoke na. After 10 minutes, nag-smoke na siya. Ang bilis. Ayan. Nag-smoke na. Huwag lang tayong sabihan ng kapitbahay, may nasusunog, tumawag ng bombero. 10 minutes natin pausukan yan. Ayan. Ayan natin kung luto na. Ayan, ayaw mabuksan. Ayan. Luto na yung ating tinapa. Dito sa Hong Kong, ayan, pwede na tayo magluto ng tinapa. Tinapa sa sa kaldero o rice cooker na hindi na gagamitin o sa palanggana. Siguraduhin lang na mayroong takip. Ayan na po ang ating tinapa nagawa dito sa Hong Kong. Hindi na po natin kailangan bumili. Napakamahal ng tinapa dito. Ayan o, sarap ng tinapa. Salamat po!